Hi, part 2 po ito. Kasi masyado nang mahaba kanina yung mga pinagdadaldal ko. Ang dami ko kasing kwento. Pasensya na po kung mga libro talaga hindi ako ang subject, hindi ako nauubusan ng kwento. May sariling kwento ang mga ito sa akin, personal kwento mula sa akin na kahit hindi ko mai-summarize o maikwento lahat ng mga nilalaman ng mga ito. So, ito ay art books ukol sa watercolor at ito, mosaic. So, ito ay tungkol sa arts. Ito, sa mosaic. Nawala na yung mga dito, yung mga kung anong mga accessories dito na gagamitin. Tapos, ginamit na ng mga anak ko. Tapos, eto naman sa watercolor. Wala lang, nag-sale lang to sa National Bookstore, ang alam ko to o kaya sa book sale, sa mall. Basta sa mall ko ito nabili. Natutuwa ako kasi kakaiba may kasama pa siyang activity para sa bata. Kaya, kinuha ko. At ayan, tinatago ko pa rin hanggang ngayon. Bibliotherapy na pinublish ng New Era University. Gusto ko rin basahin to. Nakaka-relax lalo na kapag nai-stress ako. At ito ang isa sa mga pinaka-paborito kong books na actually ay hindi talaga akin to. May sariling kwento to sa mga anak ko to, regalo ng kanilang lolo. Pero mas ako yung nag-iingat kasi nga ako yung talaga yung addict sa libro. Ito. Tapos ito. Ayan. May kasama pa ba to? Parang mayroon pa yata So, ito. Ano to? Sa Reader's Digest to in-order pa to ng biyanan ko dati. Tapos, nung nagbiyahe kami pa uwi mula Quezon City, papunta sa probinsya, naiwan yung bagahe namin sa bus. Talagang pinasundan ko yung bus at hindi ako pumayag na hindi makuha yung bag na yon. Hindi dahil sa ibang gamit, kundi dahil sa mga librong ito. Na, ayan, gamit na gamit din po ang mga ito. Lalo na nung lumalaki ang mga anak ko. Ito ay Encyclopedia of Questions and Answers ng Brolier. Kasama ito doon sa kumbaga freebie ito sa encyclopedia na hinulugan ko ng 2 taon. Ayan. Tatlong volumes. Ito, Remember Me by Sophie Kinsella. Ang totoo, nabasa ko na to sa nabasa ko na online ang story na to. Pero nung makita ko sa isang book sale, ang libro nito, hindi pa rin ako nakatiis, binili ko pa rin para sa collection ko. Ito, Kramer versus Kramer. Tungkol ito sa mag-asawa na nag-divorce, tapos yung anak nila ay naiwan sa pangangalaga ng tatay na that time ay nangangapa dahil hindi siya marunong sa pag-aalaga ng bata. Kumbaga talagang struggle sa kanya yung pag-aalaga sa anak nila. Pero ginawa niya talaga ang lahat para magampanan ang pagiging ama't ina sa kanilang anak. Hanggang dumating yung araw na bumalik yung asawa niya para kunin yung anak. Parang ganun yata. Tapos nagkaroon ng legal battle. Ayan, yun yung gusto ko minsan sa mga binabasa ko, yung mga may sa court, mga eksena sa korte, ganyan, parang ganon. Tapos bandang huli, ang verdict ay
yung custody ng bata ay sa nanay pa rin kasi nga ayun, mas pinapanigan talaga ng korte na sa nanay mapunta ang anak, lalo na kapag yung ganun edad. Nakalimutan ko kung ilang edad na yung bata, maliit pa eh. Ayun, so devastated talaga yung tatay, although binigyan naman siya ng rights for visitation during Sundays yata or Saturday, Sundays, nakalimutan ko na. Basta ganon. Tapos pero wala siyang magawa kundi tanggapin yung hatol ng korte. Kaya inihanda na niya yung anak niya. Tapos pinagpaliwanagan niya sa magiging sitwasyon, ganyan. Tapos dumating na yung schedule na kukunin na ng nanay yung anak, dapat. Kaya lang, na-late ng ilang minutes. Tapos 10, 15 minutes, ganyan. So, alikaga na yung tatay kasi parang pinahahaba yung, pakiramdam niya pinahahaba yung kanyang, yung hirap ng kalooban niya. Hanggang sa tumawag yung nanay ng bata, yung estranged wife niya, na hindi man lang niya alam kung ano ang contact number. At ayun, sinabi na na-realize nito na hindi rin pala nito kakayanin na alagaan yung anak nila. Hindi rin niya kakayanin yung responsibilidad na minsan ay tinakbuhan niya. So, ang nangyari, in the end, ay hindi na kinuha ng nanay sa ama yung kanilang anak at humingi na lang ng chance na mabisita ito paminsan-minsan. So, ayun. Masakit sa tagos sa puso. Napaka-touching ng story na to. Matagal na to pero hindi ko tinatapon o pinapamigay. Natago ko lang. Ito naman, pocketbook. Anne Frank, The Diary of a Young Girl. Nabili ko to ng ng 10 piso. 10 piso sa kukayan ng libro. Wala lang. Familiar ako kay Anne Frank pero hindi ko masyadong alam yung kwento niya. Tapos, yung binasa ko, ayun, na na-amaze talaga ako sa kwento ng batang si Anne Frank. Na kung saan yung diary niya ang naging daan para magkaroon ng para kahit papaano ay mabigyan ng justice kahit wala na yung mga naging biktima ng war sa kanilang bansa. So, ito ang tungkol kay Anne Frank at sa diary niya. Ito, Joy of Cooking. Sabi ko nga, nangungulekta ako ng mga libro ng sa pagluluto. Pero ito, parang mahirap sundan yung mga kasi hindi siya pang Pilipinas. Yung mga termino dito na marami. Hindi ko lang ma-dispatch itong libro na to. Nagustuhan ko lang at tinatago ko. Kasi nga, Joy of Cooking. Parang personalized joy. Wala lang. Ito ay kasama sa isa sa mga libro na binili ko nung malilit pa yung mga anak ko. At binigay ko bilang prize sa isa sa kanila, sa panganay ko yata. Noong nag-top siya sa test, magaganyan. Basta yung ganun Malimit kasi pag may mga munting achievement yung mga anak ko, gaya ng mataas na nakuha sa test, o kaya may honor. Ang binibili kong gift ay mga libro. Kasi nga, hindi nga sila natutulog pag walang kwento. Nauubusan ako ng kwento. Kaya, lang yan, hitting two birds at the same time. May regalo ako sa kanila na magagamit ko sa pagpapatulog sa kanila. So, ayan. Pero actually, ito ay hindi stories, kundi mga tungkol naman sa kung ano-anong mga impormasyon sa siyensya at iba pa, tungkol iba pang kaalaman. Eto, nagagamit din namin to kasi nga mahilig din sila sa mga ganito.
Hindi lang sa stories. Ayan. At ito pala yung hinahanap ko na kasama nung dalawang bigay ng lolo ng mga anak ko sa kanila, ng biyanan ko noon. Sa kanila, ayan, na tinatago ko hanggang ngayon. Children's Atlas of the Universe. So, ito. Ito naman, how to use your brain. Ang alam ko, nabasa ko na rin to eh. Kaya lang, hindi buong libro. Mukhang hindi kinaya ng brain ko na intindihin. Wala lang. Ito, yung yung kanina, yung maliit na book ko pa nung high school ako. English Made Easy, yung maliit. Ito naman, Word Power Made Easy. Ito, sabi kasi ng asawa ko maganda to. Kaya nung may nakita kami sa National Bookstore, yan, binili namin. 500 nga yata binili namin dito nun eh. Ayan. At maganda naman talaga, madaling intindihin yung mga instruction at makakapagpatalino yung mga nandito na test. Pero hindi ko rin natapos. Pahapyaw lang. Magaling nga lang ako sa simula eh. Pero, ayan, inatago ko, hoping na magagamit ng mga anak ko o ng mga susunod na henerasyon ko, namin, o ng kahit sino na malapit sa amin. Ito, kasama sa mga nabili ko minsan na sa book sale din, by Mitch Albom, The 5 People You Meet in Heaven. Hindi ko pa nababasa to. Pero alam ko magaling daw yung si Mitch Albom, pero hindi ko pa nabasa. Wala akong masabi. Ito rin, Lord de Vera's Little Book of Speeches. Tungkol sa speech, malamang. Hindi ko pa rin binuklat. Malamang tungkol sa speech to. At ayun, nung araw mahilig ako sa mga talumpati. Pero hindi ako magaling magtalumpati. Lang, for collection lang. At syempre, muli, sa pagluluto, ito, ayaw kong pakawalan yung mga ito eh. Kasi napansin ko ay madaling intindihin yung mga recipe na nandito. Baka sakaling isa sa mga susunod na araw ay magluto ulit ako na nanggaling sa cookbook. Ayan. Tapos, ito, 99 ways to cook pork. Meron din ako yung chicken eh. Pero, hindi ko na alam kung nasaan. Tapos, ito, Easy Japanese Cooking for Filipinos. Actually, hindi to para sa akin. Binili ko to para sa anak ko kasi mahilig sila sa mga Japanese stuff. Pero, ewan, di rin naman yata binabasa. Ito, budget meals. Ito, malamang akmang-akma para sa akin to. Kasi, limited ang budget sa pagluluto. At, ito, pagluluto pa rin. Inday Genius Cookbook. Ayan. Madaling intindihin eh. At marami dito yung mga gusto kong matutuhan. Sa mga susunod na araw, magluluto ako at iba-vlog ko. Yung galing dito. Okay? Transcription. Dahil lang sa word na transcription, kaya binili ko to. Kasi alam ko, uso ang mga online job na transcription. Kaya, ganyan. Pero, hindi ko pa hindi ko naman binabasa. Ito pala yung shorthand ba to? Shorthand writing. For dictation to. Nung araw may alam din akong mga ilang dito eh. Yung mga ilan, mga konting-konti. Kasi parang naalala ko sa TLE namin, meron kami. TLE ba yun? Parang nag-transcription kami ng konti sa shorthand. Ano bang ibang tawag doon? Nakalimutan ko na may ibang tawag dito eh. Anyway, basta, eto, binili ko lang. Collection lang. Ganun. At
Ito nga, dahil mahilig ako sa aso, kung ano-anong nabibili ko, basta may aso. At mura, malamang binili ko to ng ano lang. Magkano? 35 pesos. Ayan. At ito naman. Tungkol sa music. Peace, love, music. Wala lang. Binili ko to para sa mga anak ko. Pero, ewan ko kung nabasa nila. Actually, mga anak ko mahilig din sa books eh. Pero hindi ko alam kung ano yung mga pinagbabasa nila. May time pa nga nung high school pa lang anak ng bunso ko eh. Halos mangyak-ngyak kasi nabasa na daw niya lahat ng libro dito sa bahay. Naboboring na siya. Ayan. Ito. Tungkol pa rin sa pagluluto. The Adobe book. Pero tungkol sa adobo isang libro. Adobo lahat yan. At hindi ko pa na-explore, hindi ko pa sinubukan yan. At mukhang hindi ko nasusubukan. May sarili naman akong version ng adobo. Pachamba. Okay. Ito. Simple principles to become a millionaire. Binasa ko na pero hindi ko kayang i-apply. Mukhang hindi para sa akin to. Pero sana may pagkakataon pa at maging millionaire ako. Okay. Mahilig din ako sa sa mga libro na may word na how. Pero hindi ko alam kung nasaan na yung iba. Ayan. How to make meetings work. How to parent. Ayan, kung nabibili lang to ng mga tig 10 o piso, 20 pesos sa ukayan eh. Ayan. Marami akong how to books, pero sa susunod na po. Tapos, ito. The very best baby names. Wala lang. Nakagustuhan ko lang. Actually, malalaki ng mga anak ko na nabili ko to. Gusto ko lang. Kasi may time na nahilig akong magsulat. Sabi dun sa isang seminar na na-attendan ko, i-consider daw yung meaning ng pangalan, ng mga characters, ganyan. Kaya tuloy, nung nakita ko to, binili ko. Pero, hindi ko rin na-i-apply. At hindi na kasi ako nagsusulat eh. Ayan. Frustrated writer pa rin ako hanggang ngayon. Kasi, tawag dito. Rejected. Rejected yung huling novel na isinabit ko. Kasi kulang daw sa romance. Ayan. Kulang sa kilig. Ito. Test and assess your IQ. Ayan, mahilig din ako sa mga ganito. Mahilig lang mag-test. Mga ganun lang. Hanggang dun lang. Mukhang napahaba na naman po ang aking video. At baka maboring kayo. Kasi mukhang halos wala naman akong i-edit na dahil dire-diretso naman pagdadakdak ko dito. So, bye for now. Thank you for watching this video. Please subscribe to my channel, AiOme TV.